Nathan, Nathan. Ay. Ayaw. Matataw, matataw. Angkas. Ayun o, ganda o. Natangos kaya ni Kia na di kasla ay ayamon na. Nya Jay. Adi, ay ayamon na nga ay. Ayan, pauwi na kami. Natapos na yung fireworks display at Christmas lightings. Kasama ko dito yung mga bulilit. At bibili muna si Siren ng pagkain. Yeah.